alam mo, Iha, maraming paraan kung paano dapat malaman ninyo eh. Pero para sa akin, hindi nyo ginagawa. Kasi how can Mr. Gomez roam around a very big public mall without you knowing it? Mr. Chair, I feel na parang binabaliwala ng law enforcement agencies yung ating mga directive eh. At ako eh, you know, naghahanap ko ako ng dahilan under our rules na sila rin ay cite natin in contempt. Para mapilitan sila. Wala akong makita kasi dun eh. Eh kung meron lang akong makita, talagang I will move to cite them in contempt. Thank you, Mr. Chair. May I ask the PNP? The police commander of Mexico and the CIDG, have you designated a team to look for Mr. Roy Gomez? CIDG muna. CIDG. Yes, sir. We have here Police Lieutenant Colonel Dave Toktok, sir, of the DSOU. That's the DSOU is a unit of the PNP CIDG Region 3. Sir, aside sir from the DSOU, the Pampanga... Hindi mo naman sinasagot yung tanong ko eh. Sagutin mo muna yung tanong ko. The DSOU operates nationwide, sir. Nationwide? Yes, sir. So, you're representing CIDG Pamkrame? Yes, sir. Huh? Yes, sir. Yes. Now, who is the head of the team that was designated to look for Mr. Roy Gomez? Sir, it is the DSOU, sir. CIDG. Sino siya? Police Lieutenant Colonel Dave Toktokan, sir. How many men do you have in your unit? Nandahan ka, Iho, dahil pwede rin kitang i-move to site you in contempt for not doing your job. Come again, sir. First that one, sir. We have 39, sir. In, yes, sir. In Camp Krame. On this oil Camp Krame, sir. Yes. But you also have people in Region 3, CIDG Region 3, tama? Where Mr. Gomez is supposed to be residing. Actually, sir, we have a provincial officer there, sir. Sa Pampanga? Which is not under the DSOU. Pero di kayong regional office, di ba, ng CIDG? Yes, sir. Oh, but eh, huwag mo ako ano, naging chief ako ng CIDG, iho eh. Yes, sir. We know, sir. Kaya meron din kayong tauhan doon sa region, meron din kayong tauhan sa probinsya. Now, may I ask, sino po sa kanila ang tinas ninyo para hanapin si Mr. Gomez? Provincial. Yes, sir. Yes, sir. The provincial officer of Pampanga, sir. Yes. Yes, sir. Is he present? No, Your Honor, sir. Oh, so in other words, you put it upon yourself the task in locating Mr. Gomez. Actually, sir, we are. In this OU, sir, we are tasked to monitor if he has addresses here in Metro Manila, sir. In Metro Manila? Yes, sir, and other parts of the country, sir. Alam mo, iho yung sagot mo does not satisfy my expectation. May I ask the NBI, have you also designated a team to locate Mr. Gomez because of the order of this committee? Yes, Mr. Chairman, based on the recommendation of Congressman Paduano, the NBI created a task force to locate not only Roy Gomez but also A.D. Young and the others. And there has been no report of sighting or locating Mr. Roy Gomez? None, Your Honor. That is also true with the PNP? Wala rin kayong
sightings man lang o information kung nasaan si Mr. Roy Gomez? Actually, sir, we have, sir, we have a, we have received information, sir, that he is still in Mexico, Pampanga, sir. Okay. Hey, Mr. Chair, may I know if we have invited Mr. Vic Balhadja, the former barangay chairman of Kamuning, Mexico, Pampanga? He's present, Mr. Chairman. But, with the indulgence of Chairman Akop, balikan ko lang sandali lang po. Short interjection lang. Kasi, kanina kasi, the CIDG Police Colonel Puklay is pointing to Police Lieutenant Colonel Tuktukan that he's in charge of this case. Pero as far as I understand, medyo malabo po eh. Kasi nung binalik ni Chairman ako, sabi mo, Colonel Tuktukan, it is the provincial CIDG office na nakatutok. The chief of DSOU, sir. Yeah, chief of? DSOU. DSOU sa? CIDG, sir. Based in Kamkrami, sir. Eh, yung provincial head ng CIDG nyo? The DSOU is being assisted by the provincial field unit of RFU3 of the CIDG. Eh, ganito lang, Chairman Akop, in the next hearing, COMSEC is directed to invite the provincial head of the CIDG na lang po. Yes, sir. Para magkasalubong na po yung pag-ano natin, ha? Yes, sir. Okay. We'll take that note. Okay, please proceed, Chairman Akop. Thank you, Mr. Chair. I think Mr. Vic Balhadja is present. Yes, Chairman. Yes. Do you know Mr. Roy Gomez? Opo. Paano po siya kakilala? Matagal pong nakasama sa trabaho. So kilala mo siya? Opo. Sa anong trabaho po kayo nagkasama? Sa munisipyo po. Ah, sa munisipyo. So, kailan mo kaya, nakita na ba kayo ni Mr. Roy Gomez? Opo. Kailan po? Pumasyal po ako sa SM Clark. Nakita ko po siya around 7:30 p.m. Naglalakad po ako. Nakasalubong ko po sila dalawa ni ABC. ABC? Opo. ABC? Si Kapitan. Ano po? Kapitan po ng Masangsang, nakasalubong po sila. Sino po yung ABC na president na sinasabi po ninyo? Si Kapitan na Terence Napaw. Terence Napaw. Nandito rin ba ngayong araw na ito si Mr. Terence Napaw? Nandito po ba siya? Nandito po. So, kilala mo rin po siya? Opo, kilalang-kilala. Nakakasama ko pong kapitan yan eh. Ngayon, Mr. Balhadja, alam niyo po ba na may arrest warrant na galing sa committee na ito, si Mr. Roy Gomez? Sa totoo po noon, hindi ko alam na may warrant. Pero nung pagkalipas ng ilang araw o isang linggo, doon ko po nalaman. Wala akong alam na ganun siya ka may warat nga siya. Pero nakitang-kita ko sila, hindi naka-face mask pa silang dalawa eh. Okay. Now may I ask Mr. Terence Napaw, totoo po ba yung sinasabi ni Mr. Balhadja na nakita kayo, nakasama mo si Mr. Roy Gomez sa SM Clark? Nandun po ako sa SM Clark po, pero hindi ko po siya nakita. At hindi rin po ako nakapismas nung time po na yun, oh, Your Honor. kasama mo si Mr. Gomez? Apo, nagkita po kami sa mall, sir. Nagkita kayo, Sir Roy Gomez. Alam niyo rin po ba, Mr. Napaw, na mayroong arrest warrant si Mr. Roy Gomez? Ang alam ko po, Mr. Your Honor, mayroon po siyang
contempt order po dito, sir. Kung may contempt order siya, so may arrest warrant po siya. Okay po. Tama po ba? Apo. Ah, yun po yung pagkaintindi niyo. Basta't may contempt order, may arrest warrant. Kasi ang tanong ko, alam niyo po ba kung may arrest warrant si Mr. Gomez? And sabi niyo, alam niyo may contempt order. Kasi pag may contempt order, nag-i-issue kami ng arrest warrant. Okay po. Yun ang pagkaintindi niyo rin. Apo. Aha. Ngayon, matanong po kita. Kayo po ay presidente ng ABC. Apo, sir. Sa Mexico, Pampanga. Yes po. And as such, kayo po ay government official. Apo. Alam nyo na may arrest warrant si Mr. Tumang. Bakit hindi nyo siya dinala sa amin o sa police? Sir, nung po nagkita kami sa SM Clark po, sinabihan ko po siya, sabi ko, bakit hindi ka mag-attend sa hearing? Kasi hinahanap ka na po sa hearing, sabi ko sa kanya. Okay. Ang tanong ko po eh, bakit hindi nyo pa siya dinala sa police? Eh, alam nyo palang may arrest warrant eh. And you are a government official, the head of the Association of Barangay Captains. Hindi po ba dapat obligasyon po ninyo bilang isang government official na dapat dinala nyo si Mr. Roy Gomez sa police? Hindi ko po kasi masyadong alam yung pagka meron po siyang contempt order, meron po siyang warrant of arrest, Your Honor. Tinanong ko na sa iyo, pinaliwanag ko na sa iyo kanina yan eh. Kaya nga sinabi ko na pag may contempt order, may arrest warrant. Tinanong ko kung alam mo. Apo. Ngayon, ginagawa mong depensa. Kasi nung una po, hindi ko po kasi alam. Ngayon lang po nalaman pagka meron po siyang contempt order, meron po siyang warrant of arrest. Ngayon nyo lang nalaman na may contempt order siya? Hindi po. I mean po, alam ko po na meron siyang contempt order, pero hindi ko po alam na meron siyang warrant of arrest, Your Honor. Hindi tayo nagkaintindihan siguro kanina. Ang sabi ko sa inyo, kung naintindihan nyo, nabigyan ng isang tao rito ng contempt order, ang susunod po doon ay may arrest warrant. Apo, ngayon ko lang po nalaman yung ganun, Your Honor. Ganun, okay. Apo, sorry po. Now, kung tatanungin ko po ngayon, Mr. ABC President Napaw, alam mo ba kung nasaan ngayon si Mr. Roy Gomez? Hindi ko po alam, sir. Kasi hindi ko naman po siya nakakausap, sir. Hindi kayo nag-usap nung magkasama kayo sa SM? Nung po nga nagkita po kami, sinabihan ko po siya, sabi ko, bakit hindi ka mag-attend sa hearing? So, nag-usap kayo? Opo, nasabi ko po sa kanya, sir. Now, Mr. Chair, in other words, yung pong aking pagtatanong, naipakita ko na si Mr. Roy Gomez ay hindi nagtatago dahil pupunta siya sa SM Clark, which is a public place. Di po ba? So, may I ask the authorities, the police and the NBI, bakit namamasyal lang si Mr. Roy Gomez doon? Eh, hindi nyo pa makita. Before the PNP answers the query of Chairman Akop, para lang po ma-establish natin, ha? Dagdagan ko lang po. Matanong lang kita, former... Mr. Vic Baladia, when was that? May 18, around 7:30 p.m. May 18, okay. So that was May 18, okay. May 18. Now, for the information of everyone, balikan ko lang po yung records. Mr. Roy Gomez was cited in contempt, that was May 7. So that is 11 days after Mr. Roy Gomez cited in contempt. So, alam mo, ABC President, alam din ng konseyo, alam ni Mayor, halos alam ng lahat na tao siguro sa Pampanga, Mexico. Kasi sinusundan tong hearing na to eh. Diba? Now, so May 18 ha? Klaro ha? So, that is 11 days lang, Chairman Akop. Medyo fresh na fresh pa. Okay.
PNP, please answer the query of Chairman Akop. Your Honor, for the Mexico po, we received the orders po, sir, through email, sir, on May 27, 2024 po, sir. Right after that, sir, we coordinated with the barangay and we already conducted monitoring at the residence, sir, 24 hours, sir, actually po, sir. Then, from there, sir, nakita po namin there is a difference from that time na wala pa po siyang contempt order, and during that time na meron na po, sir. Yung front gate, yung entrance and back gate po nila, sir, they already placed a sheet, sir, sa front and the entrance nila, sir. Then, CCTVs were already installed within their premises. And also, sir, during our monitoring dun, sir, sa area, may Grab po kasi, sir, na nag-deliver. Then we hold the Grab driver, sir, and asked kung ano po ang mga order, sir. And we found out, sir, that only medium-sized pizza and pepperoni po, sir, yung order. That's all po, sir. So, yun lang po, sir, ang pinaka-latest namin na monitoring sa area po, sir. Thank you po. Mr. Chair, So, ibig nyo sabihin na hindi nyo alam kung si Mr. Gomez ay pumapasok o lumalabas doon sa kanyang bahay? Sir, yung nadatnan lang namin doon, sir. Sagutin mo yung tanong. No, sir. So, in other words, the police would not even know whether Mr. Roy Gomez is sleeping in his house. And you do not even know when he leaves his residence. Hindi kayo nagbabantay. Di ba? Madam Chief of Police. Sir, during that time, sir, na nandun po kami sa area, sir. Hindi, no activity po, sir. Hindi nyo alam kung umuwi siya o hindi. You have not reported it to us. Who? Di ba? Madam Chief of Police, kasi kung talagang pinahanap ay isang tao sa CIDG, merong, ewan ko kung existing pa, may tracker team kayo na dinidesignate para dun sa mga tao na kailangan namin dito eh. For the Chief of Police of Mexico, Pampanga, I find your efforts in order for you to be able to bring Mr. Gomez to this committee, hindi po sapat. Yan po yung akin nakikita. Kasi, hindi nyo nga masabi dito sa committee na ito kung si Mr. Gomez ba ay umuwi pa rin dun sa bahay niya dun o may inuuwian na iba. You do not even know. Sir, sige, sir, may proceed po, sir. Sir, we conducted also interview, sir, and review of CCTVs doon, sir, sa area. From that time po, sir, wala na, hindi na po siya, sir, umuwi doon, sir. As stated also, sir, ng caretaker of the house, sir. There. Then yung nearby resident, sir, nag-interview din po kami, sir. Mula do time na meron siya, sir, issues dito, sir, sa Congress, hindi na po siya umuwi doon, sir, sa Barangay San Vicente po, sir. Well, hindi ko alam, pero alam mo, iha, maraming paraan kung paano dapat malaman ninyo eh. Pero para sa akin, hindi nyo ginagawa. Kasi how can Mr. Gomez roam around a very big public mall without you knowing it? Mr. Chair, I feel na parang binabaliwala ng law enforcement agencies yung ating mga directive eh. At ako'y, you know, naghahanap ko ako ng dahilan under our rules na sila rin ay cite natin in contempt. Para mapilitan sila. Wala akong makita kasi doon eh. Kung meron lang akong makita, talagang I will move to cite them in contempt already, Mr. Chair, because this, I think, is our 12th meeting. If my memory serves me right. That was May 7. May 7 pa yung contempt order na yun at saka issuance of an arrest warrant.
Thank you, Mr. Chair. Thank you, Chairman Ako.